Ah! Awan. Ay na hindi traffic sa taas. Tayong biyahe. Ha? Ano? Wala? Wala kayo? Ang kakila ko eh. Red Help, positive, salamat. Ang outlook. Shout out ko, Ma'am Red Help. Salamat sa ano, dalaw. Pinpol ko. Ayan. Talaga yung signal dito. Ay, yung Malboro. Ah! Sigarilyo. Sigarilyo hindi maubos. Ubos. Shout out po, Ma'am Dinel. Sus, Ginoo. Bariya ko lang. Nakukuha niya yung sigarilyo na yan. Tubig, Nay. Tubig. May tubig. Isa. Gano po? Vincent? Hindi naman na may inom yung kasama ko eh. May tubig pa dyan eh. Wala tayong biyahe. Ay nga eh. Sus. 5 araw ka na buong biyahe. Mga hanip, pahinga na yan. Kung diri ka na, may tarla ka na eh. Saan na? Tuisin tagid kami bukas eh. Shout out sa phone viewers natin dyan. Nakago na tayo ah, bakit? Ako, sagad-sad ang traffic sa unahan. Ganyan, hindi yan. Hindi ah. Akyat na tayo ng Skyway nito. Sana hindi traffic doon. Ganun din. Nagka-exit, ano na? Yung pa-exit na yung legs. Diba? Tawag yung traffic doon. Talaga, araw ng Biyernes, traffic. Nagansat. Madilim na oh. Dapat dito may mga ilaw yung ilalim ng ano eh, Skyway kasi madilim na, ganito oras na. May ilaw lang pala. Hindi ko binubuksan. Maliwanag po kasi sa tato. Sabi na tayo.
traffic. Tayo. Saan nga? Sana hindi traffic sa taas. Uy, si Raymond Vlog ha. Raymond Vlog. GB Insan. Shout out kay Raymond Vlog. Ito mga kabanding ay. Dito na tayo sa ano, sa tawag dito, Tasmania Highway. Check kami ng ano, Skyway. Traffic sa baba. Ano, hindi traffic sa taas. Mga boy, marahin mo nga dyan. Yan tayo. Tayo, yan. Ay ka na boy. Bigay eh. Dahil dito, wala kang motor na ano, iiwasan. Kukulit ng motor sa ilalim. Okay, boom. Eh, ano ba siya? 24,000 balance. Wala akong gabi na eh. Kasi ilalim pala ng scan tayo eh. Out sa 3 viewers natin dyan. Dito na tayo sa taas ng Skyway ngayon. Makikita nyo na yung magandang view. View ng lalim. Nangangamoy. Ang kabanding nito. Ito maganda dito pag sa Skyway kasi wala siya stoplight. Sa hindi traffic sa mga exitan, tuloy-tuloy lang yung biyahe natin. Kaso parang naamoy ko na oh. Ayun na. Tatay. Diyari tayo diya. Eto na.
tumigil. Delikado. Traffic ang isitan sa Quezon Hub. Gabi, masarap dumaan dito. Madaling araw. Wala kang traffic. Pero pag nag-traffic naman dito, ngayon na, ngayong araw na to, mga Biyernes, Sabado. Ayun yung ilog, oh. Kanya? Yan. Ang ilog yan? Nagtahan ba yan? Ano kasi ito eh, nagtahan to eh. Ilog ng nagtahan. Relax pa mo dito, preno lang, tapakan mo, clutch. Wala siyang isang flight. Ito, malawag-luwag pa dito. Pagdating ng Santa Mesa, tatay. Tagusan na yung mga Skyway ngayon. Doon ka rin ito. Sana hindi pa traffic. Shout out pa rin. Shout out. Shout out sa mga trailer driver dyan. Mga kulang na trailer driver ang nakakadaan dito sa Skyway. Kaya nyo ba to? Idaan ang trailer dito sa Skyway. Ako lang nakakagawa nito. Ayan na! Ay, hindi baga. Ano oras na ba? Alas 4 na? 4. Ano mga biyahe nyo bukas? Sino lang may biyahe bukas? Papa mo ba? Tapos, sasalat. Sasalat. Ang biyahe? Ano ba? Sabi ka?
hindi pa gaanong traffic. Kasi pagka traffic na, dito pa lang. Bagal na yan. Pagka traffic na dyan sa ano. Quezon Up. Ilang pala, ano kaya yan? Palapag kaya yan? Bigas. Ito na. Ayan, tayo. Ayan na. Ayan, aging visit ang ating niya yan. Shout out, Marin Jason. Pagkakot sa kabila. Ito, sa gitna. Madam Doga, hi. Sino po? Diyan po. Saan? Sa kabila. Hindi natin linya yun. Diyan. Visit ng gate lang yan eh. Yan, yan lang yan kasi ano yan, toll gate. Ayun ang sila o. Hindi paliit yan, papaliit. Dito sila o. Narrow roads. Narrow road. Pantay pa. Hirap naman magbigay kasi. May ambulance. Kaya, Ayun, may ambulance. Nagbigyan nyo. Wala kadalasan talagang traffic dito yung ano. kabila. Dalawang kinakain ng dito linda. Sa eksita ng ano, Quezon Up. Pero okay lang dito kasi kahit nagka-traffic dito, umuusad. Dito lang sa baba pag nag-traffic na. Ang tagal umuusad. Marami kasi may-exit ng ano, Quezon Up eh, papunta ng ano, papunta ng circle. Papunta silang Quezon City. Haba na yun. Haba na yan. Diyan ka siguro dadaan. Tapos dito ka na naman pumesto. Haba yung pa-exit ng Quezon Up. Talaga dyan. Bagal ang galaw dyan kasi exitan yan eh, pababa. Boom! Tingin. Boom! Tingin ka na Tingin. doon habang maaga pa. Oh, Tingin. huwag ka na mahiya. Pasok ka daw. Doon yung kapasok sa unahan. Oo. Kaya na. Tingin na. Dito. Kamote.
Ulan yata doon sa Valenzuela. Oh. Madilim. Quezon Avenue exit. 500 meters. Magwawang ka. Hindi siguro nagmamadali itong ambulansya na ito. Mamadali lang, maingay yan. Buti nga, pinayagan na nila dumaan dito yung mga 6-wheelers na forward. Basta 6 wheels, yung 4 wheels na cross van, hindi pwedeng dumaan dito. Pinindala kong truck, 6 wheels to forward. Kaya nakapolis skyway kami. Parang matalog-talog yung ano. Oh? Hindi ko alam bakit bawal dito dumaan yung crossbar na 4 wheels. Kailangan 6 wheels lang. Tulad niya lang. Ayan. Pangit ko sa banding. Ayan o, 10-wheeler. 10-wheeler. Forward na yan. Forward. Maluwag ba dyan? Maluwag na. Ayun. Yan naman talaga yung pwesto natin. Kailangan kasi pag-track dito. Dito lang talaga yung linya mo. Yan, yung natatanaw na yan. Quezon City na yan. Ayan o. Kaya Quezon City yan. Ayan o. Quezon City. Bang! Ang hirap naman patayuin na ito.
Kita mo talaga yung kabahayan sa baba. Madam Durga. So yung baba namin ito, Inlex na. Tapos Valenzuela. Pag walang traffic dito, tatakbuhin lang namin galing ng galing ng Alabang ng 1 oras. Pag walang traffic. Haba-haba ito. Uy! Mahaba oh. Ano no? Traffic nito dun sa last na toll gate bago ka bumaba ng Inlex. Yung iba kasi dyan, mga hindi gumagana yung yung auto sweep nila, tapos dumadaan dun sa auto sweep only. Tapos wala nang laman, dadaan pa rin sa auto sweep, kaya nagkaka-traffic ng ganito. Tapos yung iba naman nagluloko yung sensor ng auto sweep nila, kaya kailangan pa i-scan. Ito sos. EDSA 5 kilometer. So itong ilalim nito, Sargent Rivera na to eh. Tagusan na yan, punta ng Quezon City, papunta ng Manila, Bonifacio, yan. Kaya dyan ka sa ilalim dumaan. Haba pa oh.
Pero okay lang dito kahit traffic, relax ka dito kasi walang mga motor eh. Kung Wilbert D. Ayan yung Quezon na po. Quezon up. Lawak ha. Dalawang kape na dyan. Ay! Uy! Hinaan mo. Hinaan mo. Mag-exit ka na lang. Copyright ako eh. Copyright. Oh! Bakit? Nangyari? Jack, no? Parang ano lang, oh. 247. Go! Masakit ng likod. Kaya pagliko dyan, ano na yan, tollgate na yan. Init, kahit na, mainit pa rin. Hindi pala makaranas dito ng ano, aircon na unit. Sa ibang kumpanya na siguro. Ang lakas ng ano ito mga preno. Ang lakas ng singaw. Ano talaga mga ano, ganito talaga yung mga tiki China. Yung mga preno nito. Shout out sa mga viewers.
Tarlac. Papainot ako dun sa ano eh. Hilot galing. Ano lugar? Oo, galing daw ng hilot. 800 bayad. Pero ano na yan? Lahat na yan, full body na yan. Patulapin yung mga dito lang yan nagka-traffic eh. Kaya kasi nasisisip-sip eh.
Buti nga, hindi na talaga binalik yung truck bag. Ay, namumula na naman. Inlex. Yay! Namula. Grabe talaga ang Inlex na to. Alas araw-araw na lang. Halos araw-araw na lang din ito. Nakakatuwa. Ako dyan sa Easy Trip. Magdaan pa yata sila. Talaga pag hindi kayo magbigayan, saging talaga yan. Paala pa kayo talaga lalo yan. Hindi na mga bahala lalo. Ah, galing! Grill! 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 Halos araw-araw na lang ganito ang Inlex pagka tuwing hapon. Ewan ko ba anong nangyayari dito sa Inlex na to.
Yan. Araw-araw na ganito lagi ng minsan. Patigasan na ng mukha dito. Ay, legs, ano na? Patigasan ng mukha. Makalusot ang ulo, diretso. Ay, puta. Country ka. Cross country ka, kuya. Eat malo ka. Grabe naman to. Sabay may magsagyan pa. Nagtraffic. Kaya kailangan alert pa dito sa mga ganitong bintikan. Yung mga private niya. Yung mga kotse na yan, pagka nakatabihan mo na yan, minsan hindi ka nang nagkikita ng mga side mirror eh. Nabanat yan eh. Guys, sagad siya, yes. Hanggang ano to, hanggang Bulacan. Tapos papasok pa kami ng Valenzuela. Traffic na naman ulit. Country ka kasi boy. Huwag dito sa pwesto, pupunta ka pa dyan. Ako yung mga bano. Kabol sa puta. Expressway, naging service road. Araw-araw na service road na lagi ito sa expressway nito. Tayo sa linya natin. Hindi tayo makalipat eh. Hindi tayo mag-picture. Ayun.
sir. Ay, sir. Eureka! Tony Gonzaga. Oh! Oo, gundo tayo sa ano, sa magsaysay, grabe oh. Mas mabagal yung usad niya kaysa dito. Ano, kapaba? Oh, biyak na. Ikaw, daming laman ng ating mundo, ng ating puso, ng ating buhay. Ang halik ko, nabibis ko, ang halik mo, nabibis ko, at itiwan mo. Ah! Siguro ng gulong dito. Oh! Yun, lumuwag-luwag ng konti. Tingin.
exit na rin. Dito na naman, may pangimagas pa. Daong ba to? Ang himagas, daong ba to? Taas sumurba na yan. Ayun ito ko nila. Hanggang the wheels. Isara ka 6 way. Hindi dapat pinapadugtungan ng ganun. Sana busy. Tambayan truck pa no. May raker dyan. Ayan, ilaw. Ay, nako! Ito. Kita kamote. Galing mo. Yan boy, paano yan boy? Paano yan? Paano yan may ito? Ganda naman Hit naman. Hit. tusok.
Shout out Team College Vlog. Out Marcos din. Tusok. Wala ako nakita isang tusok dyan oh. Kaya umuwi yung si Bano.